Hi guys! Good morning! Isa ba to sa paborito mong breakfast? Lalo na pag umuulan? Tara at magluto tayo ng arroz caldo with tokwa na pwedeng-pwede kahit hindi rainy season. Okay, i-prepare na natin ang ating mga ingredients. Maghiwa na tayo ng sibuyas, ng bawang, ng luya. Okay, bilisan na natin ang pag-slice. Ayan ang mga ingredients. Isalan ng kaldero, lagyan ng mantika, isunod ang bawang, sibuyas, at luya. Igisa na mga 2 minutes, between low to medium fire. Isunod ang chicken. Halu-haluin. Igisa na mga 3 minutes. Ayan, isunod na natin ang paminta. Lagyan ng konting asin. Syempre, halu-haluin uli para kumalat ang ating timpla. After igisa ng mga ilang minutes, isunod na natin ang patis. Bali 1/4 cup na patis po ang gamit ko dyan sa 1/2 kilo ng chicken. After nyan, takpan na natin at hayaang kumulo ng mga 5 minutes hanggang sa mag-evaporate ang amoy ng patis. Ayan, after ng 5 minutes, kumukulo na. Halu-haluin natin guys. Saka isunod ang 1 and 1/2 cup na glutinous rice or malagkit na bigas. Lagyan natin ng tubig. Yung exact ingredients, ilalagay ko na lang sa description box below. Dagdagan natin ng tubig. Takpan at pakuluan ng around mga 10 minutes or kapag malambot na ang bigas. Ayan, check natin guys. Kumukulo na. Dapat pa nagsala kayo na ganito, chine-check nyo din kasi baka nga umawas. Lagyan natin ng konting seasoning. Pwede ring chicken cube. Kita nyo guys, medyo lumalapot na. Pagdating po guys sa paglagay ng tubig, nakadepende na yun sa inyo kung gusto nyo siyang mas malapot or medyo malabnaw. Lagyan natin ng paminta. Ayan, nagdagan ko ng konting tubig guys. After nyan, pakuluan na natin. Excited na ako kumain. Kaya ko ba kayo guys na mahilig sa luya? Pagdating sa lutong paksiw, tinola, or ganyan sa arroz caldo, gustong gusto ko yung luya guys. Ayan, paluto na guys. Pwede na tayong kumain. Charot lang. Gagawa pa tayo ng tokwa guys. Handa yung sausawan. Laging partner, lugaw na may tokwa at lumpia. Ayan, sinalang ko na ang tokwa. Medium fire para maluto agad. Pagkaluto, i-prepare na natin yung sausawan. Ilagay na ang soy, vinegar, lagyan ng sugar, isunod ang onion, garlic. Syempre, kailangan may siling labuyo. Lagyan natin ng paminta, at pwede rin naman lagyan ng kalamansi. Okay, ready na ang sausawan natin. O ayan guys, bumili na rin ako ng toasted garlic, naglaga ako ng egg, bumili ako ng spring onion, syempre meron din dapat kalamansi. O ayan, lagyan natin ng toppings ang ating special homemade lugaw. Tikman natin tong sauce na ginawa ko para sa tokwa. Yummy! Craving satisfied! Tikman ko nga uli. Sarap talaga ng tokwa no guys, kahit soy lang, na tinimplahan. O diba, hindi na kailangan bumili sa labas. Ikaw mismo, kung gugustuhin mo, kayang-kaya mong gumawa. Syempre dapat may extra time ka na 4 hours. Charot lang. At kung napanood mo ang video na to, at di ka pa nakasubscribe, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para notify ka lagi sa mga next na upload ko. Thank you and see you on my next vlog. Bye-bye!